buhay natin, minsan nasasanay tayo mag-isa. Pero kahit mag-isa tayo, minsan talaga, mayroong mga tao na bigla na lang dumarating. At itong tao na to, pag dumating na sa buhay natin, magiging masaya tayo. Masasanay tayong lagi siyang nandyan. At siya'y papasok na sa buhay natin. At higit sa lahat, sa puso natin. Ngunit tayong tao na to, pag tayo nasanay na, nakapiling siya, minsan talaga, bigla na lang sila. Mawawala. Okay. So, 1 piso ngayon. Pagbilang ko po ng 3, tingnan nyo kung ano mangyayari sa piso ha. 1, 2, 3. Okay. So, alam niyo po kasi, this is 10 of diamond. 10 of diamond. Tapos isang palito. Phosphoro. Right. So, paano po yung parang sabihin natin kung ano nangyayari? Kapag mo nakuha. Okay. Ito po ang kailangan mong gamitin. Bilang po ako ng 3. Isa, 2, 3. Abangit ang So, ngayon po, ganito po siya, no? So, ganyan po siya. Okay. So, yan. Kung makikita niyo po, may 20 pesos, no? Pero tinutukan talaga. Okay. So, yan po siya, no? Okay. Makikita niyo, 20 pesos. Okay. 1, 2, Rock and roll! Kalokohan mo na naman ha.